Magandang hapon, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. May premyo naghihintay para sa mga pulis na makapagtatala ng pinakamalaking bawas sa kanyang timbang sa inilunsad na Biggest Loser 2025 Weight Loss Challenge ng Bataan Police Provincial Office. Isinagawa ang kick-off activity nito sa covered court ng Camp Tolentino sa Balanga City nitong Huwebes, July 10. Sa pangunguna ni Police Colonel Marites Salvador, Provincial Director ng Bataan PPO. Layunin ng programa na hikayatin ng mga overweight at obese na pulis na simula ng pagbabago sa kanilang pangangatawan at lifestyle alinsunod sa direktiba ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III at Police Regional Office 3 Regional Director Police General Ponce Rogelio Peñones Jr. Nagsimula ang programa sa opisyal na weigh-in kung saan susubaybayan ang progreso ng mga kalahok sa loob ng 3 buwan. Gagawa ng special prize ang mga pulis na may pinakamatinding transformation at tatanghaling biggest loser. Habang may nakalaan din namang insentibo para sa iba pang magpapakita o makapagtatala ng makabuluhang resulta. Abangan ang iba pang ulat sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus, magandang araw po.